yun. Yung, di ba, ay dati lang yata yun. Yung pag mag-jump ka tapos sa ibang place Ayun ka na nga ginawa nila. Dahil sila, ang dami. And for your information, there is an hour time difference between Manila, Philippines and Hanoi, Vietnam. Nilagay ka? Oo. Iyalo mo siya. Yung halo? Pwede mo rin makainin ng... Ang sarap nito.